Ayan guys, actually malaya silang dumadapo sa iyo. Noon nakikita ko lang to sa TV, sa pictures, pero ngayon guys nakadapo na nangangagat pati. Aray ko! Oso-oso ang kadalasang maririnig dito sa South Korea na ang ibig sabihin ay pag-welcome. Guys, nandito po tayo ngayon sa Sagpyeoho Damjinsi kung saan matatagpuan ang Ingmosi Cafe. Guys, parrots ay parang tao lang din yan. Humihingi rin sila ng mga atensyon. Guys, sa coffee shop na ito, meron din silang room na nakabukod para doon sa mga ibon na namamahinga. Katulad na lamang po nasa loob ngayon, kanina lang po ay nasa labas sila. Sa coffee shop na ito, hindi lamang masasarap na coffee ang mai-enjoy nyo rito at lalo nyo pang mai-enjoy ang mga ibon na malayang dumadapo at malaya nyo ring mahahawakan. Guys, sa nakikita nyo, napakagandang kulay
ng mga parrot. Merong klase-klaseng parrot dito sa loob ng coffee shop na ito. Tatlong tong parrot na ito ay napakalambing nila. Hindi sila umaalis dyan sa table namin. At maya-maya po inaalis yan kasi palitan po kasi sila. Nagstay lang sila ng mga 30 to 40 minutes sa labas, kaya pinapalitan na nila. After 30 to 40 minutes, pinapalitan na nila yung mga parrot na nasa labas, which is pinapalitan nila ng bago na nakakapagpahinga na doon sa loob, na meron kasi silang room na pinapahingaan kagaya ng sinasabi ko kanina. Guys, sa mga gustong pumunta sa mga Parrot Cafe, advice ko lang sa inyo guys, magdala kayo ng extra t-shirt kasi hindi maiiwasang nadudumihan kayo ng mga parrot. Ayan guys, sobrang nakaka-relax siya, sobrang nakaka-enjoy. Kaya guys, I would advise you guys to visit also sa mga Parrot Cafe na nearest area sa inyo. Yan, sobrang nag-i-enjoy, sobrang ang sarap sa pakiramdam guys. Guys, sa part na ito, sa nakikita nyo, yung mga ibon, napakakulit. Nilalaro nila yung batong mo, yung tainga mo, pinagkakagat. Ayan. Pero sobrang nag-enjoy. Sobrang nakaka-enjoy. Hinanap niya yung lisaka at photo. Tinignan niya kung may photo at lisaka. Uy, ano yan? Ano yan? Bakit nag-aaway? Oh! Ayan guys. Actually malaya silang dumadapo sa iyo. Noon nakikita ko lang to sa TV, sa pictures, pero ngayon guys nakadapo na, nangangagat pati. Aray ko! Ano nangyari sa'yo? Ba't nangangagat ka? Masarap? Masarap ba? Masarap? Ayan guys, nangangagat. Guys, sa mga gustong pumunta rito, message nyo lang ako sa Facebook. Ayan, bibigay ko sa inyo yung details kung paano ang pagpunta rito. Actually, malapit lang siya sa bus terminal. Ayan, I just wanna recommend you guys here. Sobrang mag-enjoy kayo. Hindi lang coffee ang may enjoy nyo dito guys, pati yung mga ibon na malaya yung nahahawakan. Malaya rin kayong kakagatin. Yan guys. Thank you so much guys for watching Thank you so much for watching my videos.
Hindi ko alam kung gutom siya o nilalaro lang niya. Oo, what? Ayan, pupunta na naman sa tainga ko guys. Ano naman siya? Nakakapunit doon para sila na. Ayan guys, sobrang nag-i-enjoy siya sa tainga ko. Durang, hindi ko alam kung ano meron sa tainga ko, ba't niya pinag-tripan yung tainga ko. Sobrang... Ayan guys, salamat po sa panunood. Salamat po. Sana po nag-enjoy kayo sa video na ito. Ayan guys, sobrang thank you po sa inyong lahat. Nahihirapan kagatin. Ay, ay. Guys, ang mga parrot, pag kinakausap mo, nakikinig sila. Hindi man sila nakaka-response ng nakakabigkas ng mga salita na maintindihan natin, pero deep inside, alam natin na nag-i-enjoy sila habang kinakausap.
Ayan guys, thank you so much for watching my video. Sana nag-enjoy po kayo. Sa lahat po ng gustong pumunta rito sa lugar na to guys, just comment below and then guys, and then share the video na rin. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga videos ni upload ko. Ayan guys, thank you so much.